Ayan, dito na ako sa top. Sa 5th floor. Ito na yung rooftop na sinasabi ko, guys. I-update ko kayo sa kung anong video. Sa kung anong view ang makikita dito sa taas. Eh, may kasama ako doon. Ayun, lakay ko. Nagpasama ako dito sa taas. Nahiya sana akong i-update kayo dahil hindi pa tapos. Kaya lang, ang daming nagtatanong at curious kung ano raw ginagawa ko. Kasi lalo na ngayon hindi ako nakakapag-upload ng videos regularly. Kaya eto, pinakita ko sa inyo kung bakit kami busy. Eto guys, nilagyan na ng roof the other day. Hindi pa tapos, hindi pa na-complete dahil meron pa ito, yung part na yan at saka dito konti na lang. At lalagyan pa ito ng hindi na yata lalagyan ng ceiling kasi ano to bale roof garden lang ito, open. Hindi namin lalagyan ng walls na ganyan. Ganun lang, yung grills lang na gano'n. Yan, nakita mo. Yan, harang lang na ganyan. Dahil dito, magsisilbing parang, yun, yung, dito tayo magkita-kita pag may time. Mag-grill tayo dito, mag-picnic tayo dito. Dahil ang air is open like that. Apo, nako, naka-English. Malamig. Mas ang simoy ng hangin. No need na kami na lumabas ng bahay. Nandito na kami dahil ang view ay ganito. Papakita ko sa inyo. Ma-enjoy na namin dito, guys. Hindi na kami lalabas. Lalo pat nowadays, iba na ang temperature ng init. Hindi na bagay na magbabad sa init sa dalampasigan ng dagat dahil sobrang init na hindi na kaya. Kaya ginawa namin ng paraan na ma-enjoy kami kahit na nandito lang kami sa bahay. Magkakasama ng mag-anak, ay ma-enjoy na namin. Dahil parang nasa labas ka na rin. Ayan. Ipapakita ko sa inyo. Papakita ko siya. Ayan. Babati siya. Oh, kumusta raw kayo? Ito na yung view, guys. Ito na, oh. Dati naman, kinukunan ko naman ito na pinapakita ko sa inyo yung view. Pero, yun nga, pinakita ko sa inyo itong ginagawa naming bahay ay ang taas. Andito tayo sa 5th floor, sa rooftop. At hindi ko pa ma-update lahat-lahat, floor by floor, kasi nakakaya naman, di pa naman tapos. Dami pang kulang, dami pang perang kakainin ito, guys. Kaya ang laking sakripisyo at ang laking trabaho ang aming igugugol pa dito. Talagang tis-tis lang para may matapos. Ganyan siya, guys. Oh. Ganyan, kita nyo. Ganyan ang paligid namin. See that? Ito ang paligid ng aming rooftop. Nakikita. Tapos paggabi, yun nga, ang sabi ko kanina doon sa live, ay kinunan namin ng video the other night. Ay malabo naman. Yung parang hindi ko gusto ang pagkakuha. Siguro gagamit ako ng ibang tipo ng camera para doon. Kasi hindi masyado kuha yung view sa magandang view sa night. Sa night time, ang ganda nito. Kita yung mga ilaw, yung mga yan, busy lights of mga motorista at pati sa dagat, ganun. Ayan, ganyan, guys. So, ito, ipakita ko sa inyo at sana ay naintindihan nyo kung bakit ako hindi nakakapag-upload ng yung katulad na dati na madalas dati halos in every day nakakapag-upload ako ng 3 videos in a day dati. Minsan nga 4 videos in a day noon. Kaso mo nga ngayon kailangan ng pagtuunan itong trabahong ito dahil gusto naming matapos. Kaya seryoso ang pagtatrabaho namin dito sa aming kino-construct. Kasi kami ang engineer architect nito Ayan, guys. Oh, so kita nyo, thank you Lord God. Pasalamat tayo sa Panginoon Diyos at nakatapos ng ganito, guys. Nalagyan na ng bubong. Hindi pa lang complete pero ang promise nung worker namin nitong Monday na bukas tapusin na nila yan. Ayun nga, nakapag-advance na nga pero naawa naman ako kung di ko bigyan. Kaya binigyan na lang kasi sobra na sa kalahati yung natrabaho nila.
Kaya binigay ko na yung kalahati. Ayan, at nakikita ang highway doon. Ayan. And then dito na tayo magkita-kita, 'di ba? Na maaliwala sa mata. Kung dito tayo pagka may awa ang Diyos, ipahintulot niya at matapos na ito at lahat ay maayos, ay gaganda na dito at magiging masaya na ang ating mga videos, guys. Okay? So ayan. Thank you so much for watching, ha. Thank you so much sa suporta sa channel. Thank you so much sa pagkikisama sa amin. At ayan, hindi ko masyadong napagtunan yung channel ko, guys, kasi lugi ako. Lugi. Wala namang kinikita. Ako, sabi naman ng anak ko, bakit ka tinatamad na, mama? Wala namang kita yan sa YouTube, sabi ko. Sabi na, bakit walang kita? Wala nga. Hindi deserving sa kita. Kaya wala. Kaya nag-concentrate ako sa mga ibang pagkakitaan. Kaya sorry sa YouTube kung once in a while na lang nag-upload. Kasi humina si YouTube. Okay? So, see you on the next video, guys. Ayan, maluluag na ito. Ito, guys, puputulin pa ito. Dahil dito ay gagawa ng pintuan na dito. Pintuan dito. Dahil nandun yung hagdan. Galing, papunta dito, galing sa baba. Diyan sa tapat na yan. Kaya ito ay lagyan ng wall. At dito naman ay pinto. Ang sa akin lang, bakit naman nilagyan ni Teban ito? Nilagyan pa niyan yan. Magiging pintuan ito. Ay, ito pala ang pintuan. Ay, nasukat na pala niya. Very good naman pala sinong Teban. Ayun, yun ang pinto, yung malaking hole na yun. Ito yung pintuan, mawala ito. Tanggalin na ito. Tanggalin na ito, totally. Luluag palalo dito. Ito ang update ko sa trabaho namin. Ang daming trabaho, guys. Tiis-tiis lang. Ganun lang talaga. 'Di ba? May kasabihan na kung gusto mong tingnan yung view, magandang view ng the whole yung isang lugar, halimbawa nasa bundok, ay yung bundok na yun ay ayaw mong akyatin dahil napakataas. Pag di mo inakyat yun at gusto mong makita ang view, ay wala kang makitang magandang view. Pero pag nandun ka na sa taas, matutuwa ka dahil ang ganda, diba? Ang luwalas. Katulad nito, itinaas namin, nung nandito na kami sa taas, nako, natuwa na kami dahil nakikita na yung view. Naks talaga naman. Ang Diyos lang ang nagbigay nito, guys. Kaya malaking utang na loob sa Panginoong Diyos. Talagang grabe ang pasalamat namin sa Panginoong Diyos. At binagyan kami ng chance na magkaroon ng ganito. At ito'y trinabaho namin ng todo-todo. Talagang todo-todo ang trabaho dito. Ayan. Okay. Magsikap para magkaroon ng kinabukasang maganda. Okay. Kasi nasa tuktok tayo, hindi man kataasan, pero kita mo yung look at that, Island of Pamilakan, Island of Panglao, ito yung Dawis, ito yung simbahan ng maganda ng Dawis. Ayan, guys. Ayan, ang update ko sa inyo. Sana naman ay naibigan nyo yung dinulot ko ngayon na update, guys. Ang daming nagtatanong kasi parang pinagdadamot ko yung update ng bahay, pero hindi ko pa may pakita lahat-lahat. Okay? Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Dami pang kulang, dami pang kwartang gugulin dito, dami pang sakripisyo, pawis. Nako, sana huwag may stress. Okay? Kasi alam nyo, nakaka-stress din yung pagpantay ka ng trabahante na madadaya. Diba? Karamihan naman ng makukuha kung di mo bantayan, ay ganun talaga. Kaya, tiyaga-tiyaga, tiis-tiis, sipag-sipag, at magpagiging masinop. Yun ang lahat ng puhunan. At isa pa,
hingin natin sa Panginoong Diyos lahat at magpasalamat tayo lagi-lagi. Lahat ay galing sa Kanya. So, thank you guys. See you again in the next video. Bye-bye! Take care! I love you guys! See you on the next video! Sana magkita-kita tayo muli ha. Share nyo naman yung video. Sige na, huwag lang tamarin. Bye-bye!